Ay, siya na daw magbubukas. 1, 2, 3. Yay! Wow! Yay! Hindi ka dadaan. Dito ka. Sa ilalim. Ito mo, anahan mo yun, nakikita yung mukha niya. Wow! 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 Ang git. Wow naman! Ang git. Ang git. Wow! Ang git. Dito ka. Kaya may pasakuhan mo ang kanyang Ano ba yan? Ako pa mag-a-adjust, George. Yay! Na-help siya eh. Tinatanggal niya yung gulong. Gusto na niyan sumakay. Nag-help siya. Matanggalin mo na daw. Nag-help nga siya eh. Gusto na niyang magsakay kasi. Nahulog na. Tingnan mo na. Wait lang. Asan yung battery set? Gaylan dun sa bag. Tingnan mo sa bag. Nadala namin. Atat na siya eh. Wow! Look! Oh. Wow! Wow! Wala yung ano dito, sticker. Natanggal. Anong sticker? Ano? Anong sticker? Look, oh. Tada! I-off ko tas to. Wow! Nakapag-landscape ba talaga? Oo, wag mo na i-ano. Wag mo na i-off. Wow! That's so cool! Yay! Ay, naregalo mo na. Yay! Wow! Yay! Wow! Ano ba yan? Ano ba yan pa mo? Nasag na po. Nasag na po. Colored. Colored po. Yay! Okay, pause mo muna. Lalagay ko muna yung battery. Ito ba? Ay nako Josh, di ka matututo maglakad. Ano ka matututo maglakad? Wag! Ano ba yan? Atak! Ay, anak! Ayan na, ayan na. Anong kanta yun? Ano yan? Hindi yan pambata pa eh. Ano daw? Ano daw? Hindi mo nakayos eh. Wow! Ang cute naman ang... Wait. Lovey! Hi, Lovey! Wow! Ganda ba yung car mo? Brum, brum! Lagay mo dito yung paa mo. Ah, sige na. Tulak mo na nga rin.
Ako lang. Tulak ko siya. Hirap siyang tulakin. Finger. Yung paa niya, yung paa niya. Wait, dito, dito. Laging finger. Bante. Yay! Tayo eh. Sige, atras. Yay! Bye!